Sirani ko. Ayun ay may ituturo ko sa inyo kung ano ang purpose ng tinatawag nating condenser sa catering ignition system. Samahan niyo ako. Mga kababayan, ngayon ay ituturo ko sa inyo kung paano gumagana ang contact point system ignition. So meron tayong ignition coil, nakakonect siya sa positive at sa negative. Ngayon ganito siya, kapag nag-connect mo siya sa negative at bigla mong tinanggal ang kuryente, ay mag-jump ang kuryente rito. Medyo hindi kita masyado pero nagja-jump siya. Ngayon lagyan ngayon natin ng condenser para malaman natin kung ano ang purpose ng condenser sa ignition system. Kung papansin nyo, yung dinidikit natin ang wire sa negative at tinatanggal natin, may nasusunog ang kanyang contact. Ngayon kakabit natin ngayon ang condenser para malaman natin kung paano siya nakakatulong sa ignition system. Ngayon nakakabit na ang condenser at susubukan natin kung anong mangyayari. So ayan, dahil sa condenser, kitang-kita nyo lumakas ang talon ng kuryente at kitang-kita na siya. So ang condenser ay tumutulong para hindi masunog ang point at lumakas ang kuryente para makatalon sa spark plug.